konstitusyon, dapat na bang baguhin? Ano ba talaga itong pinagtatalunan at ano ba itong pinag-uusapan? Ang konstitusyon kasi natin, maraming limitasyon patungkol sa mga mamumuhunan at patungkol sa mga pagnenegosyo at paghahanap buhay sa ating bayan. Kasi maraming limitasyon, pinagbabawal ang mga dayuhan o mga kapital na galing sa ibang bansa na mag-angkin o mag-ari ng mga ari-arian at mga negosyo sa ating bansa. Kaya yun ang pinagtatalunan. Ang tanong, ano ba talaga? Makakabuti ba talaga to? Ngayon, tingnan natin. Tatlo kasi ang problema ng ating bayan na dapat nating lutasin upang nang sa ganoon mas gumanda ang ating kinabukasan. Una, ang kakulangan ng namumuhunan o kapital sa ating bansa para nang sa ganoon mas maraming negosyo, industriya at mga proyekto na magawa na makakatulong sa sambayanan. Mabibigyan ng maraming trabaho ang ating mga kababayan at magbabayad na ng mga buwis sa ating pamahalaan. Pangalawang problema natin, technology, yung kaalaman. Kasi marami tayong mga kababayan na hindi pa rin sapat ang kaalaman tungkol sa mga advanced technology. Pangatlo, ang problema natin ay ang kakulangan ng sapat na buwis para sa ganon matustusan ang pangangailangan ng mga nangangailangan at mga mahihirap sa ating lipunan. Yan ang tatlong problema natin. Ngayon, kung babaguhin natin ang konstitusyon, ito ba'y makakatulong? Ganito lamang kasimple yan, mga kababayan. Baga merong kompetisyon like Jollibee o McDonald's. Ang mga mumumuhunan, namimili rin yan saan siya papasok. Sa Jollibee o sa McDonald's o sa Burger King. So kanya-kanya kayong gimmick o kanya-kanya kayong mga insentibo para sa ganun mahikayat nyo sila. Parang nung panahon na nagsimula McDonald's sa Pilipinas, nung una wala silang mga fried chicken, wala silang mga spaghetti, nagsimula sila mga hamburger lamang. Pero kalaunan dahil nakita nilang mas kailangan nilang maglunsad ng iba't ibang produkto para makakompete sila sa Jollibee, ginawa nila yon. Kaya naglunsad sila ng mga fried chicken, mga spaghetti at kung ano-ano pa. Ganon din naman ang Jollibee. Dahil nakita niyang lumalaban at nakikipagkompetensya sa kanya, ang McDonald's, naglunsad din siya ng kung ano-ano mga ibang klaseng mga offering niya, mga promo niya, mga product niya. Meron siyang Jolly Hotdog, Chicken Joy at kung ano-ano pa. So, ganyan talaga ang paghahanap buhay. Kinakailangan, kung gusto natin ma-attract ang mga mamumuhunan, bigyan natin sila ng sapat na insentibo. Maaaring hindi ito isa lamang sa mga dahilan para sila pumasok. Kinakailangan isaayos din natin ang birokrasya, ang sistema ng ating pamahalaan, lalo sa pagproproseso ng mga permit at pangangailangan ng mga negosyante at negosyo. Pangalawa, teknolohiya. Siyempre, kung may papasok na malalaking puhunan dahil alam na nilang pwede silang magmay-ari ng mga negosyo at ari-arian sa bayan, magdadala sila ng mga tao nilang marurunong at magagaling at matuturuan din ating mga kababayan. Pangatlo, sa larangan ng buwis, siyempre kung mas maraming nagnenegosyo, mas maraming magbabayad ng buwis at makakatulong ito para tustusan ng pamahalaan ng mga kailangan ng ating mga kababayan. So yun ang mga dapat nating tingnan. Ngayon may mga nagsasabing, paano yan kung pahayaan natin ang mga mumuhunan na magmay-ari ng mga negosyo? Baka naman makawawa ang ating mga kababayan. Hindi po totoo yun dahil kung mas maraming kompetisyon, mas bababa ang presyo ng bilihin at mas gaganda ang serbisyo ng mga negosyo. Pangalawa, kahit sa pag-aari ng lupa. Sa Amerika, kahit na Pilipino ka, pwede ka magmay-ari ng lupa o bahay o building o whatever. Ngayon, bakit ang mga kababayan natin nangangamba na pag hinayaan natin ang mga dayuhan na bumili ng lupa, makakawawa ang ating mga kababayan? Hindi po totoo yan. Mali pag-iisip yan, mga kababayan. Katunayan yan, pag hinayaan natin ang mga foreigners na bumili ng lupa sa ating bayan, hindi naman nila maiuwi yung lupa. Pangalawa, magbabayad sila ng buwis. Pangatlo, dahil binili nila yung lupa, mas may insentibo sa kanila at may inspire sila na mag-develop ng project doon sa lupa na yon at magbabayad sila ng mas marami pang buwis sa mga supplier at sa mga magtatrabaho para sa kanila. At ang ating gobyerno, mas malaki din ang kikitahin. Kaya nga, yung pinagbilhan nila ng lupa, kung kanino nila binili yun, sa kapwa Pilipino din natin mabibili yun, yung ating kapwa Pilipino magkakaroon ng karagdagang puhunan para makapaghanap buhay o magkaroon ng mas magandang buhay. Kaya yung mga pananaw na, kasi kung hahayaan natin ang mga pera na bumili ng lupa sa ating bayan o magmay-ari ng 100% ng mga negosyo, baka tayo makawawa. Maling pag-iisip po yan, mga kababayan. Dapat ituwid natin ang pag-iisip natin. Hindi naman sinasabing dahil binigyan natin sila ng pagkakataon magmay-ari ng mga negosyo dito at lupa, gaganda na ang kinabukasan ng sambayanan. Hindi po, dapat itama rin natin ang sistema sa pamamahala at sa pamamalakad ng ating pamahalaan. Pangalawa, technology. Kailangan natin yan. Kahit na sa Amerika, sa ibang bansa, kung ikaw ay magaling, binibigyan ka nila kaagad ng permanent resident visa kung meron ka mga special skills and talent. So yan din ang isang kailangan natin. Pero siyempre, kung meron tayong mga mamumuhunan na hahayaang
bigyan ng pagkakataon mamuhunan sa ating bansa, tiyak na magdadala yan ng mga magagaling nilang tao at matuturuan ng ating mga kababayan. Ganun din naman mga kababayan. Kung hahayaan natin ang mga kababayan natin na OFW na magtrabaho sa abroad at mapailalim at iba't ibang mga mamaraan ng iba't ibang pamahalaan, iba't kumpanya sa abroad, di bakit hindi na lang natin hikayatin pumunta sila dito, at least ang ating pamahalaan ang may control pa rin at may say pa rin sa pamamahala ng kanilang pagpapatakbo at pagbabayad ng tamang buwis sa ating pamahalaan, at makakatulong pa to sa maraming ating mga kababayan na hikaho sa buhay. Yan lamang po. Ako po si Michael Say, ang inyong dad ng bayan.